chatters from Luzon, Visayas at Mindanao sa iba't ibang parte ng mundo, welcome to Kapamilya Chat. Magiging fun nga ang gabi nyo dahil makasama natin at makikipagkulitan tonight ang isa sa pinakamagaling na child actress noon at ngayon isa sa pinakamagaling teen actress sa kanyang henerasyon na napapanood din tuwing Linggo sa Love You. Please welcome Charlene San Pedro. Hi Charlene, so syempre bago tayo magsimula, batiin muna lahat ng ating mga chatters na nanonood from all over the world. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Sana po mag-stay kayo till the very end. Ayan, marami pong mga pasabog na mangyayari. Oh, gusto kayo mga pasabog na yan. Bomba. Very light. So, eto na. Alam naman natin lahat na lumakit na talaga sa si Charlene siya sa showbiz, di ba? So, pero balikan lang natin ng very light lang naman kung paano ka ba nagsimula sa showbiz. Ayan, nag-start po ako sa SEQ, sa Star Circle Kid Quest. Kabatch ko po dyan sila Nash, sila CJ, sila Ate Micaela, si Aaron Hunatas. And first runner up po ako doon. Kabatch ko din po yung ibang teen, sila Ate Sandara, sila Hero, sila Roxanne Ginoo. Ayun. Yeah. So bali, ilang taon ka ba nung nag-start ka doon sa SEQ? Four po, magpa-five. Yes. So, technically, ilang taon ka na ba sa showbiz industry, Charlene? 10 years. Years. And counting, and counting, yes. Yun naman yung talaga. So, nabanggit mo nga kanina yung Star Circle Kids Edition, di ba? Yung first very kids edition ng Star Circle Quest. Meron ka ba bang naaalala na kwento nung panahon na yun? Ano daw yung mga hindi mo nakakalimutan ng mga memories from SEQ? Sa totoo lang po, wala na po talagang maalala, pero may nagkwento po sa akin noon na may parang task na yung mga bata, parang papasukot siya sa isang kwarto, tapos hindi namin alam, may camera sa paligid. Tapos may ano doon, parang telescope. Tapos sabi, ang pinakabili nila, by batch po kasi ang pasok doon sa kwarto, sabi nila, huwag niyong sisilipin yung telescope, maa-out kayo, sabi doon sa mga bata, sabi sa amin. Tapos, edi, pagkaalis ng lalaki, edi, hanap-hanap ng magagawa kami. Ang alam ko, kasama ko nun si Basti. Hanap-hanap kami ng magagawa. Sabi ko daw, ayun, umalis na yung ano. Tapos, chine-check ko kung may papasok. Tapos, nung bandang huli na, sinilip ko daw. Edi, akala ko nun, ma-out na ako. Pero hindi, kung sino pala yung sisilip, makakapasok sa ano, sa next round. Ganun pala. Ayun, yun lang naalala ko eh. So, ano ba yung mga natutunan mo from Star Circle Kids Edition? Yung mga natutunan ko po siguro, yung sa pag-arte po, dun po kasi nag-start yung, dun po kasi nakita nila na parang marunong ako umarte. Kasi yung parang last na talent ko po dun sa Grand Finals, eh parang acting po siya sa una, tapos biglang magsi-shift siya sa pagkanta, biglang sasayaw. Umiiyak talaga ako doon, tapos biglang magugol siya, magra-rap-rap pala ako, ganyan. So, matutunan ko yung parang pagiging versatile po. Pagiging all-around multitasking. Oh, yun mga kapamilya sa, di ba, at a very young age talaga yung na-train na si Charlene na talagang maging all-around na isang artista. So, sino daw ba yung mga naging close mo during the competition? Naging ka-close ko si Nash, siyempre naging ka-close ko yun. Sila CJ. Si CJ po talaga ang crush ko noon nung SEQ. Tsaka si totoo, kahit balikan niyo po yung mga ano. Kahit si Kuya CJ kinikwento sa akin kasi nanonood siya ng mga dating SEQ na episode. Sabi niya, kapag tinatanong ka, Char, kung sino gwapo, sinasagot mo ako. Sabi yung gano'n. Kasi sobrang kita talaga ni Kuya CJ dati. Tapos pag nasa nga nung SEQ, yun, diretso kami sa going to be. So ngayon naman, maglaro tayo ng very, very light lang naman. Ay, hindi ako na-inform. Medyo. Pero this time, habang naglalaro tayo, ay binabalikan natin ang mga first sa buhay ni Charlene San Pedro. Okay. Ang ating first question, what is the first thing daw na binili mo sa napanalunan mo ng SEQ Kids? Naalala mo pa ba? Or... oo, tama. Yun nga din po yung naisip ko. Yung una ko pong nabili yung kotse po namin. Kotse, di ba? Yung Revo. Ayun, yun po.
Magkano ba yung price mo? Kasi di ba ko yung first camera? 500,000. Yun po yung price. Number 2 naman daw. Ano daw ang pinakauna mong naging project bilang isang artista, bilang child star noon? Ang naalala ko po na pinakauna yung Kristala po, yung po ako ni Judy Anton. Bago parang mag-going bulilit yun, di ba ma? Yun, tama po. Yun po, Kristala. Yes. Number 3. Sino daw ang pinakauna mong nakapareha as love team? Si Nash, sa Going Bulilit. Yung mga, hindi naman siya as love team talaga. Parang partner lang siya sa mga sketch, sa mga gags, ganyan. So, ito number 4 naman daw. Yung first na pinakamahirap na role na nagampanan mo? First na pinakamahirap na role na nagampanan ko? Siguro po, yung naranasan ko lang po kasi ngayon dito, nung bandang mga 13 years old ako, siguro, noon ko parang siguro naramdaman talaga na mahirap siya. Yung MMK po na yung MMK t-shirt. Kasi po, bali ang story po noon, parang 13 years old yung bata, tapos naganap siya ng trabaho sa Manila. Tapos, hindi niya alam yung amo niya. Parang pinagnanasaan ba dun? Parang ni-rape po siya yung ano. Yaya po talaga yung role ko dun. Tapos, umuwi ako. May anak na, buntis, hindi alam ng lolo. And speaking of MMK, dito ka na-nominate, diba? Ay, opo. Dito po. Best actress sa Asian TV Awards. Oo, tama. Oh. Best actress in a lead role. Yun. Oh. Kasi ang best actor naman si Kuya Coco, MMK din. MMK din. Yun, so yun yung pinakamahirap. Sa anong pakiramdam na parang napansin yung actress? Siyempre, sobrang saya po sa feeling. Tapos, yung mga kalaban mo taga-ibang bansa, ganyan. Manominate pa lang sobrang sarap na sa feeling. Tsaka, alam mo yun yung na-appreciate nila yung nagawa mo para ilaban pa siya sa ibang bansa. Ayun. Next naman na first daw is, yung unang artista na na-starstruck ka. Si Vilma Santos po. Kasi as in, siguro nun lang talaga po ako na starstruck. Kasi parang, ano siya eh, parang interviewin ko siya sa Going Bulilit Rated K. Tapos sabi na, ganyan mo, Vilma Santos yan. So, inaano ko na, ina-absorb ko na okay, si Vilma Santos, kailangan ko ganyan. Tapos yung sabi pa nila na, si Direk Bobot daw ka-love team yun dati, so kailangan ko talaga galingan. Tapos pagdating niya, hindi ko alam na patingin na ako sa kanya, tapos naiyak ako. Hindi ko lang gagawin ko na, na-stop pa yung shooting, no, na-stop pa yung taping nun. Pinatahan muna nila ako bago mag-start yung, ano, yung Rated K. So, grabe talaga yung iyak ko nun, namamaga yung mata ko, ganyan. Pero natapos naman po yung taping. Isang take lang yun, pero sobrang haba nung sketch ng Rated K na yun. Talagang ginalingan ko po. Kasi nandun din si Direk Bobot na nanonood. Yung first country daw na napuntahan mo, whether work or with family, sa ano po, sa Hong Kong. Kasama ko si Mama, sa Going Bulilit dating din po yun. Ano pa nga yun, memorable pa nga yun kasi from Princess Sarah taping, naiwan kami ng plane. Kasi ano, late na natapos, mag-finale na kasi yung Princess Sarah nun, so kailangan tapusin yung mga for airing. Tapos naiwan kami, tapos tumatawag kami, si Sir Deo yung nagbayad ng plane ticket namin para makapunta kami doon sa Hong Kong. Tsaka masaya kasi, di ba pag bata dream talaga makapunta Hong Kong Disneyland. Yes. Yung una daw na, yung unang tao daw na naging kaibigan mo sa showbiz? Unang tao? Hindi ko na matandaan. Basta kasi nung Going Bulilit, sobrang dami ko talagang friends. Sobrang dami kong friends yan. Sila Ate Miles, si Angel C. Yun yung talagang kadikit ko dati sa ano, Going Bulilit. Kahit naman po hanggang ngayon. Kaya po nung nag-reunion kami nung Feb, sobrang saya kasi lahat kami nagkita-kita ulit. Yung iba, mga engineer na, mga ganyan. Oo, totoo po. Tsaka yung iba, director na. Director na po yung isa sa amin sa Going Bulilit. Si Kuya Carl Baramedo. Director na po siya ng, minsan nag-AD siya sa amin sa Love You, sa Going, nag-aano na rin siya. Ayun po. Laki na pala talaga. Oh, Going Bulilit kids. So ito naman, your first showbiz crush daw. Di ko na po maalala yung sinabi ko dati nung bata ako, pero talaga po ngayon, yung gusto ko po talaga si John Lloyd. Kasi magaling siya umarte, tapos gwapo siya, ganyan. Tsaka kanina si CJ.
Ayun, oh, si Kuya CJ, nung batang-bata. Nung batang-bata ka. Pero ngayon si John, ano ba yung mga qualities ni John na parang yun, nagpapakilig sa'yo? Kasi parang ako naman, yung crush sa akin, parang hindi siya sa pagpapakilig. Parang, ano, I admire him as a person, tsaka as an actor po. Kasi, ano po eh, kinikwento po siya nung, yung AD po kasi namin sa Love You, same po ng AD sa Home Sweet Home. Yung AD po, assistant director po yan. Yung siya po yung nagko-command sa mga artista bago po yung director sa taas. So, ayun po, sabi niya po, sobrang professional po ni John Lloyd na laging may dalang script sa set, hindi siya nawawala sa kwento, sa dalay ng storya. So, parang, ang galing niya. Kasi kami, kapag sa Love You, grabe, naglalaro kami sa set. So, parang sinabi sa akin yun, parang, ay, sige, gagawin ko din yan para, di ba, ma-improve din. Totoo. Your first memorable movie project? First memorable? Siguro yung Must Be Love. Kasi, nung pa lang ako may isip eh, yung alam mo yun. Kasi nung bata po ako, hindi ko na rin maalala. Pero yun yung pinaka-memorable. Kasi sa Cebu pa namin tinape yun. Sa Cebu, tapos with Katniel pa. Oh, memorable talaga, nag-enjoy ka. Kasi ano, kasi yung role ko dun sobrang layo talaga sa personality ko. Kaya sabi ni Direk Dado, gawin ko daw na parang baklang babae. So sabi, na paano yun? Sabi ko, paano ko gagawin yun? Pero nung bandang ula, yun, nagawa ko naman. Tapos dinamihan pa nga yung labas ko dun kasi nakakatawa daw yung role ko. Ayun, yun yung pinaka-memorable. Yeah, ito, last. At your age now, ano na ba ang unang priority para sa isang Charlene San Pedro? Priority? Your first priority at your age now? Siguro yung ano, yung ito, yung nasa showbiz ako. Second ko yung ano, yung pag-aaral kasi importante po. Pero yun yung pinaka-priority ko po sa ngayon. Kasi syempre, artista ka, kailangan mo din mag-aaral para may alam ka, di ba? Nabanggit mo na nga rin yung ano, no? Yung pag-aaral na yan. Hmm. Yun nga. Na suschooling ka ba? Opo, actually graduating po ako next week. March 26 po ang graduation. Congrats! Congrats sa atin, Charlene! Ay, congrats! Wala, hindi nagsasalita yung mga nag-graduate. Gag-graduate ka ng high school. Opo, high school. So ito, ano ba ano? Tutuloy mo ba ito into college? Opo, tutuloy ko po. Anong course naman yung kukunin mo? Ano po, depende po kasi, pero sa pagkakaano ko po, gusto ko po talaga kunin psychology. Mm-hmm. Yun po, psychology po sa ano, UP. Yes, wow. Yes. Yan. Ito, syempre, di ba, schooling, trabaho, paano mo naman na pagsasambay yun? At saka, paano yung pag-a-adjust na ginagawa mo? Sa akin po, medyo nahihirapan po ako, pero syempre kailangan. Kasi sayang po eh, graduating na po ako ngayon. Mm-hmm. Tsaka ang ginagawa ko po kasi, kapag Monday, Wednesday, Friday, nasa taping po ako ng Love You Monday, Wednesday, Friday, Nathaniel taping. Mm-hmm. So, ang pasok ko lang, Tuesday, Thursday. So, kailangan mahabol ko yung lesson. Pag pumasok ko ng Tuesday, mahabol ko yung lesson ng Monday. Pag Thursday, kailangan ko mahabol yung lesson ng Wednesday. Kasi Friday, PE namin, walang klase. So, kailangan makuha ko lahat ng seat work at saka lahat ng lessons, ng lectures. Tapos minsan, wala pa po ako sa day ng exam. May special exam po ako, ganun. Na ako lang mag-isa, mag-take, ganun. So, parang ano naman, yung parang sa pang-araw-araw naman ay masusurvive ko naman siya. Opo, pero medyo mahirap din kasi kailangan ko ng special projects. Kasi wala ako sa mismong day ng nagre-recite sila. Diba? Nagsisit work sila, nagpipit sila. So, ang pambawi ko, yung special project. Charlene, nakilala ka talaga, di ba, sa telebisyon? Kasi ang dami-dami mo na nagawang mga teleserye, di ba? Ano daw yung limang roles na di mo daw makakalimutan na nagampanan mo sa TV? Sa TV? Yung pinaka hindi ko makakalimutan, yung... Number 5? Yung sa Anghel na Walang Langit. Kasi yun yung grabe, sobrang haba nung show na yun eh. Mm-hmm. Tsaka lima po kami doon. Ako, si Ate Miles, si Kuya John, si Kuya Carl yung AD namin kasali doon. Tsaka si Nikki Bagaporo. Ayan, sobrang memorable nun kasi... Tsaka yung team song nun, memorable ah. Masta, kami, diba? Yun eh. Tsaka ano yun, kasi parang mga batang kalye sila doon. So, yun, first time ko yung maramdaman yung gano'n na sobrang hirap ng taping. Kahit yung pakiramdam na yung batang kalye ka mismo. Mga ilang taon ka nun? Yung during ano, mga Anghel na Walang Langit? Five.
Kasi pag... Ikaw yung pinakabata sa kanila. Ako po. Kasi nung magsistart pa lang yung Going Bullet, parang 1 month pa lang, pinull out kami sa Going Bullet para mag-shoot ng trailer nun. Mm-hmm. So sabi ko, ano ba to? Akala ko kasali lang sa sketch. Yun pala show na siya, gagawin siyang show. Yun, so yun yung pang-5. Number 4. Yung pang-4, Kalya Lili. Yung kambal po ako doon, ako si Kalya tsaka si Lili. Si Kalya yung parang medyo boyish, si Lili naman yung sobrang pa-girl. Ayun. Tapos yung pang-3rd, yung Princess Sarah. Princess Sarah po. Alam naman siguro ng lahat yan si Princess Sarah kasi pinapalabas yung cartoons ni Princess Sarah sa lahat ng mga bata, di ba? Parang, syempre, sino ba naman gusto? Ayun, memorable yung Princess Sarah. At saka yung MMK role ko. Yung na-rape na babae. Parang ipaglaban mo story yun actually, yung ganun. Tsaka yung pang ano po, yung first. Syempre yung Going Bulilit, di ba? Hindi ko makakalimutan. Halos 8 years o 9 ako dyan. Ganun. 8, di ba? 8, opo, 8 years. Pero ngayon, di ba 10 years na yung ano? Mm-mm. Yung Going Bulilit. So, halos kasabay ko, ganun. Yun. Ayun yung 5. Ay, syempre, mamaya naman, ano, papahinga muna tayo saglit dahil mamaya mas makikilala naman natin na mas personal pa si Charlene. Kaya, mga kapamilya, keep it here on Kapamilya Chat. Okay, welcome back sa Pamilya Chat. Syempre, kasama pa rin natin si Charlene San Pedro. Yes! Ay, syempre, yung mga chatters natin want to get to know you more. So, tatanungin ka naman namin mga slumbok type of question. Yan. Na syempre, mabilisan lang din. Ah, sige po. Okay, number 1. What is the nickname daw that only your family calls you? Dati meron eh. Pero ngayon wala na kasi maano na ako eh. Parang tumanda na. Dati ano ang tawag sa akin? Nyi. Kasi mukha akong pusa dati. Yung tawag sa pusa namin dati. Kuting. Mukha akong kuting dati. What is your favorite color daw? Red and blue. What is your favorite cell phone or iPad app? Instagram, Twitter. What is your favorite food daw? Food. Kahit ano, kasi diet ako, kaya wala akong paborito masyado. Mm-hmm. Pero yung talagang food na nag-create ka? Ano, blueberry cheesecake. Bang! Your favorite TV show daw? Favorite TV show. Siyempre, dapat paborito ko, Love You, Going Bulilit, Banana Split, puro comedy, di ba? Hindi, pero paborito ko yung maganda ngayon, yung Forevermore. Oo naman, yan. Dream Dad, maganda din. Tsaka siyempre, Love Your Own Show. Oo, Love You, siyempre naman. Your favorite movie daw, top 3 na favorite movies mo. Yung Hunger Games na, yun yung paborito ko, Hunger Games, yung lahat nun. Twilight at saka yung Avengers, lahat ng Marvel na pinalabas, yun yung mga paborito ko talaga. Next naman daw is your favorite OOTD, yung parang daily OOTD mo. Ano lang, shoes. Ano, sneakers, yung mga shoes, Air Max, ganyan. Converse, pants lang, pang jeans, at saka shirt, t-shirt. Mas ganun lang po ako pag, tsaka sweater, mga ganyan. Ito isa sa mga pinakamahirap na question sa mga sumali sa Kapamilya Chat. Sino daw ang iyong favorite person in the world? Mama, tsaka si Daddy. Pero sabi kasi one lang daw. Paano? Paano one pwede lang? Pwede na yun. Pusa namin. Same. Yung safe, di ba? Okay. Ito, yung tatlo daw na favorite celebrities mo. Top 3. Top 3 yung favorite celebs. Top 3? Si Sarah, Jeronimo. O, hindi ko na siya iaano, pero paborito ko si Ate Sarah, si John Lloyd, syempre, tsaka si Tony, tsaka si Papa P, si ano, lahat na, hindi tatlo, silang tatlo. Pero sa number 1, kasi popster yun. Oh, star syempre star. Naman! Yes. Ikot-ikot na! And then, your favorite hangout place? Hangout pag walang work, sa painting. Bahay, maano talaga ako eh, sa bahay lang talaga ako, pag walang painting. Naglalaro lang po kami ng mga pinsel ko, volleyball, ganyan, tsaka basketball, laro kami. Ito daw, mayroon ka ba daw ba sports? Ano ba yung favorite sport mo? Tatlo po talaga yung sport ko. Pinaka-main yung ano, basketball. Talagang yung laro po talaga ah, hindi shoot lang ah.
Tsaka yung volleyball at tsaka badminton kasi nag-varsity po ako ng second year sa school. School namin. Yun lang po. Ito naman daw, favorite thing to do when you're not busy on tapings? Kapag hindi ako busy, this ano po kasi this past few weeks po kasi ano eh, nag-aano po ako, review. Puro review. Kasi nag-aano po ako, nag-ahabol po ako sa exams eh. Kasi graduation na nga namin next week. So yun, review, tapos nag-review ako para di naman magamit ko, di ba, next school year. Next school year. Eto, kung hindi ka daw artistang ngayon, ano ka kaya? Siguro nanonood ako sa TV ngayon. Pinapanood ko si Charlene. Ngayon sa Kapamilya Chat. Hindi, siguro ano, siguro normal lang din. Oo. Tsaka siguro honor ako ngayon. Di, joke lang. Di yun, siguro nga po, para akong nanonood lang, sobrang simple lang. Pero sa tingin mo siya, kung isang ordinary ano ka lang, ordinary teen girl ngayon. Apo. Sa tingin mo ano din, may chance din na parang isa kang ano fan din ng mga artista. Oo, kasi kahit ako ngayon fan ako eh. Fan ako ng mga love team na 'yan, sila Jadine na 'yan, fan ako niyan. Tsaka mga Katniel na 'yan, fan ako nila. Siguro ganun din, pero hindi naman sobra. Hindi naman sobra. Kasi mahihiyain po talaga ako. Kunyari, si mama, sige, picture kayo, sige, picture kayo. Hindi, kahit gusto ko siya, mahihiya ako. Tapos biglang magsisisi ko, sana nagpa-picture ako. Ganun po ako eh. Pero hindi talaga ako ma-push sa mga picture-picture. Pero ito nga, sabi mo nga yung mga artista ng ganyan. Kaninong artista ka daw unang nagpa-picture? Umaalala mo? Una? Nakalimutan ko na eh, pero sobrang may fangirl ako ngayon sa ano, sa volleyball. Yung mga nag-volleyball na yun, sobrang nag-fangirl ako sa kanila. Kasi grabe naman, sobrang galing nila. Pero kung artista, nagpa-picture ako kay Nadine Lustre talaga. Na-meet ko siya sa CR, tapos sabi ko, ate, pwede magpa-picture. Sabi niya, pero ang bait niya, sabi niya agad, sige, pwede magpa-picture. Tapos ayan, sa labas kami nagpa-picture, naka-ano pa siya, naka-sapatos pa siya. Ayun. Ito naman, medyo pa-fashion naman tayo. Describe daw your style or your fashion in three words. Three words? Basta, kahit one word lang, comfortable lang ako sa style ko. Gusto ko sobrang comfortable ko lang sa sarili ko. Yun lang. Ayun, okay ka na pag basta comfortable yung suot. Ayoko nang makate na damit. Ayoko niyan. Makate, mainit. Kaya, sobrang minsan kapag lumalabas ako, naka-shirt lang ako. Oh. Minsan nga sinabi mama, mag-ayos ka naman. Kasi, di ba dapat pag nakikita nila, naka-ayos na kami. Kasi di ba, iniidolo nga kami nung iba. Tapos, naka-ano ka lang, naka-normal na suot ka lang. So, dapat, di ba, mag-aayos ka. So, yung ano ko, lagi lang ako naka-sweater, kapag ano, shorts, at saka sneakers, ganun. Well, I think yun naman yung minahal ng mga fans mo sa'yo. Ayun yung pagiging simple mo lang talaga. Hindi po ako malabas ng arms. Kasi parang... Kasi yun lang yan para sa inyo. Parang pakiramdam ka lang nila. Parang pakiramdam nila na parang, ay, ano lang, parang, kaibigan mo sa Charlene. Malapit lang siya sa'yo lang yan. Malapit lang ngayon. Close na tayo ngayon. Oh, ito naman, ano, Charlene, ito naman, bilang ano na, ito nga, nagdadalaga ka na, syempre. Meron pa daw bang ano, yung mga secret na pakikay beauty tips dyan? Para sa mga teen girls din natin na nakasubaybay ngayon sa atin sa kapamilya siya. Sige. Ang gila kayo magbabaan ng oil control. Kasi alam nyo naman, sa edad natin ngayon, di ba, medyo oily tayo, ayan. At saka, ano ba yung mga tanong ko ngayon? Magpupulbus kayo lagi. Powder! Diba? Powder kayo. Tsaka, lagi kayo magdadala ng lip balm para hindi kayo nagwawakbak yung lips nyo. Pero ikaw, ano ba yung mga... Ayun, ako mismo yun. Ganun lang? Opo. Kapag, bago ako umalis ng bahay, sa totoo lang ha, nagpupulbo talaga ako. Kasi hiya ko po ako sa pulbo kahit nung bata pa ako. Kahit nga ngayon, sa likod naglalagay pa din ako eh. Tapos ano, lipstick, lip balm, tsaka yung medyo konting ano, nude na lipstick. Para naman hindi sobrang dry ng lips mo at tsaka nang walang kulay, diba?
Kasi nagdadalaga ka na, dapat nag-aayos ka na. Tsaka magsusukulay kayo palagi. Diba, Adriana? Sa ibang ako makikipam eh. Ayun. Ito naman, syempre, alam naman natin lahat na syempre maraming umiidolo kay Charlene, diba? Okay. So, gusto nila, many girls want to be like you or to look like you. Ano kaya yung masasabi mo lang sa kanila? What would you like to tell them? Syempre, gusto ko mag-thank you kasi, diba? Isasacrifice nila yung mukha nila para maging ikaw mukha ko. Pero, di ba, para sa akin, siguro, gayahin nyo na lang yung mapapaya ko na lang sa inyo na mag-aral na lang kayo ng mabuti. Tsaka, syempre, sana support nyo ako palagi, ganyan, sa kahit saan ako lumabas. Basta mag-aral lang kayong mabuti kasi importante ang pag-aaral. Bilang ito nga sabi mo kanina, isa na talaga sa priority mo ay yung pagiging isang actress, your work. Apo. Diba? So, pag-usapan na naman natin yung si Charlene as an actress now. Yung parang, eto, from going Balilit Days to Love You, paano ba nabago yung acting mo? Noong una, nahihirapan po ako mag-adjust from going Balilit to Love You. Kasi syempre, kailangan hindi na kagaya ng dati yung tono mo na pag going Balilit na, mga ganyan, steady, ganyan. Diba, bawal na yung mga ganyang tono. Tsaka dapat, parang nag-grow ka na, parang kailangan iba ka na sa Charlene na bata, sa Charlene ngayon. Dapat magbago na yun at saka dapat makita na nila na, yun, nag-grow ka na as an actress. Kailangan yung acting mo iba na sa dati, ganun. Pero nung una po talaga nahirapan po ako kasi syempre mahirap din naman po mag-adjust, di ba? Pero ngayon ko, naka-okay naman na po kasi nag-workshop po kami sa kay Direk Ryan kahit sa gilid na ngayon. Siyempre, ito naman sa almost 10 years mo na yung showbiz or 10 years mo na sa showbiz, ano pa daw ba yung mga roles? Marami ka naman nagampanan ng mga roles, diba? So, ano pa daw ba yung mga roles na gusto mo pang i-portray in the future? Gusto ko matry yung parang kay Katniss Everdeen, yung sa Hunger Games kasi grabe yung puso ni Jennifer Lawrence dun nung tinetape nila yun. Kaya naging idol ko talaga siya. Tsaka yung gusto ko parang more on parang ma-action. Kasi parang bihira yun sa girls dito sa Pilipinas. Mm-hmm. Diba? Parang lagi yung mga girls, laging pa-sweet lang, ganyan. Parang maganda yung parang kagaya nila, Angelina Jolie. Diba? Yung mga ganun nilang role. Yung parang sa Salt. Mga ganun. Ayun. Ito naman. Ito to. Actresses that you look up to. Dito po? Dito or sa ibang bansa? Sa ibang bansa, si Jennifer Lawrence. Nagagalingan po ako sa kanya. Siya po yung nasa Hunger Games, si Katniss. Tapos, dito po sa Pilipinas, syempre po si Miss Judy Ann Santos po. Sobrang galing niya po. Kasi nung bata po ako, siya po talaga yung pinapanood ko. Tsaka napanood ko pa nga po yung Mara Clara niya yung dati. I-replay po yun sa Cinema One. Tapos Sarah Rory mo syempre po. Tsaka si Tony, napapanood ko po kasi yung mga movies niya sa Star Cinema. Yun, ang galing-galing nila. Actors daw that you want to work with? Actors that I want to work with? Pwedeng mga sa mga age nyo or you know, yung mga... Gusto ko ulit maka-work yung Katniss. Kasi sobrang saya nila ka-work. Tapos, Jadine. Siyempre, gusto ko rin itry yung mga bagong love team na gusto ko maka-work sila. Tapos, gusto ko rin maka-work si Kuya Lloydie. Gusto ko makita kung gano'n talaga siya ka-professional, di ba? Pero paano naman kung mga love team daw? Love team? Oo, sino ba yung mga gusto mong makatrabaho pa? Yung mga ka-age mo lang. Dapat din na tinatanong yan, si Jairus talaga dapat ang ka-love team ko ngayon. Hindi, si Jairus mo talaga ang ka-love team ko ngayon. Dapat siya. Ayun na, nagre-react na yung iba dyan. Joke lang. Ayun lang. Pero syempre, di ba, as an actor naman, syempre hindi lang naman kailangan stop sa isang makatrabaho. So, sino pa yung mga gusto makatrabaho in the future? Napapansin mo lang pwede mo. May possibility. Wala po po eh, kasi ayoko pa po mag-fast forward talaga eh. Gusto ko po talaga kasi, muna makita nila yung chemistry namin ni Jairus sa TV.
So, yun. Ayan, Jairus ko na sa kanina. Wala, nakatulog na yun. Chat ka ulit, Jairus. Chat ka ulit, Jairus. Okay, ito daw. Best lesson na natutunan mo sa showbiz career mo? Ano po? Yung keep your feet on the ground. Kahit gano'n ka pa kasikat, dapat matuto ka bumalik sa pinanggalingan mo. Tsaka, stay humble. Never, wag kang magsusungit sa mga fans mo kasi kaya ka nandyan dahil sa kanila. Tsaka, ano pa ba? Ayun po, basta stay humble lang dapat palagi. Hindi pa humble ah, dapat humble ka talaga. Ayun. So, this time naman, magbabasa tayo ng mga comments sa ating mga kapamilya na nanonood sa atin ngayon, live na live, dito sa Kapamilya Chat. At syempre, this time na rin, para na rin makapag-hi si Charlene sa inyo. Okay. Okay. Ayan. Comment from... Okay. Ito, from... Izzy pa to, Izzy. From... Hindi, dapat siya lumabas na. Ay, nag-away pa sila. Oh, nag-away pa kami, di ba? Nag-away pa sila. Super. Ah, talaga ko. Super. Okay, sandali. Kunin natin yung pinaka... Abunin na yung mga kaka. Thank you po. Okay. From Daniela Capulo. Ate, ang ganda mo po talaga sa personal. Ay, thank you. Ay, personal ba to? Personal. Thank you. Personal. Oo. Ito naman, next is... Kay Trish. Malapit na ba mag-start? Ay, kanina pa to. Kanina pa start. Kanina pa kami to. Next round, Cyril Ella Lim. Hi, Ate Char. Fan na fan mo talaga ako. Kanina ko pa kayo inaabangan makachat dito. Yeah. Thank you. Thank you sa pag-iintay. Okay. Ito, hi from Char. Char din, ilagay ng name niya. Nakaka-proud ka, bebe. Nung makita ka namin sa picture mo, nakasasun ka ng toga, super saya namin. Hi, thank you! Tinanggal ko agad din, surprise dapat yun, nailagay ko lang. Napindot ko. Ito naman from Christelle. Hi, Charlene! I suppose you also love volleyball. Ay, oo naman. Ito. Hi, Charlene from Angel. Anong age ka pwede magka-boyfriend at sinong crush mo ngayon? Mama, 30 years old! Ano, mga 29 pa? So, umahan lang ng isang taon. Ayan, comment from the... Harley Ramos. Harley Ramos. Hi, bebe. Musa naman ang mall show nyo ni Jai. Sana next time naman sa Pangasinan. Ay, malapit. Di ba malapit din sa Manawag na? Pangasinan. Ay, oo, tama. Tsaka sa Tarlac. Tama ba? Yes. Pero oo, sana makapunta ulit siya. Ito, from Mary Rose Picones. Hi, Baby Char. Ang ganda-ganda mo. Sana makita kita sa personal. Soon! Sa mall show niya. Oo nga, kapag mayroon. Ito, next. From Mavi Rojas. Ate Char, anong nararamdaman mo sa nalalapit mong graduation? Masaya. Siyempre, kasi gagraduate na ako sa 4 na taon na pag-aaral ko. Di ba, gagraduate na ako. Next step, aral ulit. College naman. Yun. Ito, comment from Kesha. Hi, Char. Ang gano'n mo sa personal. Promise, OMG. Personal ba to? Personal. Thank you. Ito, from Francesca Kukay Ortega. Be, birthday ko. Greet naman. Birthday mo. Happy birthday. Ingat ka dyan. At sana masaya ka ngayong birthday mo. Oo, from me. From? Parehas lang. Yeah. Si Francesca. From King. Anong pinaka-sweet na bagay na ginawa ni Jairus para sa iyo? Yes. Ay, grabe mo kayo. Kailan ba? Tsaka nung Valentine's kasi taping ng Going Bulilit 'yon ng 10th anniversary. Tapos nagulat ako nandun siya, nagdala siya ng fruitcake ba 'yon? Kasi alam niyang yung, di ba, flowers na na lalanta. So, yun, fruits. Pwede ko pakainin. Tapos diet ako, di ba? Okay. Yun. Okay. Ito, from... Ay, gusto ko na. Masarap. From Phoebe Azares. Oh, hi, Char. Nakita kita sa NCC Mall, Davao. Ang ganda mo, grabe. Baka nakita rin kita. Hi! Ito, from Treats. Congrats, Char, sa graduation mo. Anong balak mong kunin sa college? Good luck po. For your next journey. Bala ko po, psychology.
Or kapag medyo ano yung skill, baka mag-theater arts muna. Pero psychology po talaga yung pinaka-main na course na gusto ko. From Yan Balito. Ay, pala ko ikaw. Hi, Jenny. Hi, Jenny Star. Naalala mo ba nung ginawan mo ng VG? Ang NL Beauty, sana ma-answer mo to. Ay, baka po ano yan, nung ano po, baka... Bidjo Briti! Opo! Paano? Baka bagets na yun, ha? Baka po nung GT, alam yung GT, baka po nung GT nung Nashlyn, baka po nung yun. Ayun. We'll learn something new today. NG! Alam mo kasi yung BG before is very good luck. Oo, oh, tayo! Oh, sa mga paper, diba? BG! Ayun, video greeting na siya. Ito, from CYTF. What is your character daw ni Nathaniel? And when it is showing or airing? Pero sabi po nila mag-showing daw po yung Nathaniel mid-April po ata or May. So, ang role ko po dyan, anak po ako ni Abner Bartolome at ni Elizabeth Bartolome, nagagampanan ni Mamang Pokwang at saka ni Benji Paras. Dito ko po dyan si Jason Gainza. Tapos kapatid ko po si Yesha, si Ning Ning yung sa hawak kamay. Tapos abangan niyo po yung si Marco Masa, yung gagarap na Nathaniel. Next, ito from Nicole Dizon, 16. Hi, Ate Char, you're so pretty po. Ate Char, pag-greet naman po ako. Thanks, Ate Char. Hi! Ano ba nga? Nicole Dizon. Hi, Nicole Dizon. Nicole Dizon with CH. Oh. Nicole! Hi, Nicole! Ay, yan na rin si Harry Graham. Ang kulit yung Francesca kung kayo na nagpapapati ang birthday. From Eka Aquino. Bebe, ba't ang ganda mo? Este mo. Ano yun? Ano? Bakit ang ganda mo? Este bakit? Mo? Ay, bakit ko lang naman yun eh. Kinakaman. Mata ko ha. Super duper fan mo ang phone po ako ng Nashlyn, Ate Char. Thank you. Thank you sa support. From? Hindi yun eh. Ano ba naman ito? Kaya nag-aaway na sila. Sa sobrang dahil po ng comments, ay hindi po namin na lang sa pasakal magsisimula at nahihiyo na po kami nakamasin. Okay. Pero at least diba, thank you so much sa inyong pagtutok kay Charlene. Thank you. Siyempre at babalik po si Charlene sa atin next time. Okay, from Rydell. Krisha. Hi, baby Charlene. Hello. Anong team ang gusto mo sa libog? Ay, ang tagal na pa! Sa email siya! Lito ka ng gabi ngayon? Tagal pa! Lito ka ng imbe? Magsi-16 po sa April 5. Sweet 16 muna sa ito. Oo, bakit excited siya? Ano? Ate Yanni ka at sumagot? Oo, oh, no tema. Anong tema? Ano bang pwede? Basta gusto ko ano lang. Gusto ko nga, sobrang komportable lang ng suit ko pag yung nakapantalon ako para ano, para kakaiba sa lahat. Oh, okay. Ito. Choke lang. From... Hindi ko pa alam. Para sa ating lucky na, ano, chatter. Ano? Pamimigay tayo. Ay, tawa siya. From Hanilef, anong nararamdaman mong nanalo ang Ateneo? Ay, naku, sobrang saya kasi nanood kami yun nila mama eh, ng UAP. Ito naman si Hanilef, ako oh, makapromote na ng Ateneo. Next! Ang tagal ha? Prompter. Ang dami kasi eh. Tayo niya tutuwa dito. Sige, hanggang bukas tayo dito. Ay, naku, si Syra, si Syril, ano din yan, kanina pa yan. Grabe, ayaw niya sa akin. Yung iba na, mabigyan natin ang chance yung iba. Oh, siya. Oh, siya din, ay, si Kesha na basa. Ay, di ba si Kesha binati? Oo, happy birthday, Kesha. Oh. Ayan, binati Kesha ito. Ngayon. From Samantha. Hi, Ate Charlene. 1D fan ka ba? Ano? And sino pong favorite niyo po sa kanila? Ay, oo, 1D fan ako talaga. Nag-start yun nung second year ako, last year. Tapos ang paborito ko si Louie. Si Louie Tomlinson, tsaka si Zane Malik. Ay. Ito, from Kukay Ortega ulit. Shall meron ka daw bang ano, indie film? May indie film daw kayo? Ay, oo, kaya lang hindi ko po alam kung kailan siya ipapalitas. Pero na-shoot na namin yun, tapos na. Anong title? Pero anong title niya? May title na ba? Wala. Wala. Sangalan ng Anak. Sangalan ng Anak. Oh, parang... Di ba? Tama. Sangalan ng Anak.
Buli mo lang espiritu sa akin. Ay, nako, tumawa kayo. Kumain kayo. Magaling ang host na to, magaling. Si Harley Ramos kanina pa rin to, ha? Di ba may Harley din na nag sabi, anong nabasa niya request ko sa mates, feeling ko magka... Nagkabunga. Pagiging fangirling ko sa'yo. Ay! Picture na lang kasama kayo ang kula. Ay! Girl pala si ano? Harley! Okay, push pwente. Ito, from Misha Ray De Jesus. Who is your favorite, who is your international coach? International. Si ano, si... International. Andrew Garfield. Spider-Man. Oo, siya. Hey, no, from Jelly. Yeah. Hi, Charlene. From Jelly. Payag ka ba makasama si Nash Agua sa isang teleserye or movie? Oo naman. Miss ko ng Nash Lee. Oo naman. Pwede naman yun. Sa trabaho nito. Oo. Work. Kasi sa bago, hindi ka na naglaway. Puro luma. Kasi nga, dami. Nag-aaway na si Sabina. Oy, mamaya, ano na to ha? Oh, ayan, stop pabati na natin pagbabasa. Pabati daw. Oh, from Sheena. Sharp, pabati ako please. Sheena Marie Papio. Hi, Sheena Marie Papio. Ayan, binati na kita. Binisinumbat mo. Hi, Sheena Marie. Ingat ka dyan. So, next. Ayan. From Ate Shar din eh. From Anne. Hi, Ate Shar. Pabati naman po kami ng mga classmate ko. Sina Rosalind, Sophia. Ay, ang dami. Ay, ang dami niya. Na may crush kay Joaquin. Si Mitch. Sinong Joaquin? Oh my God. Si Joaquin ng Give Me Five. Oh. Sabihin ko na lang sa parang ito. Personal. Ibaba mo pa ba? Ibaba. From Ashley Motos. Where's Ashley Motos? Yeah. Hi, Shar. Gaano mo kamahal ang JLS at Snares? Ano ba yun? Ano yung JLS? Jailene. Jaileners, tsaka Charlene-ers. Apo. Ay, ang galing niya! Ang galing niya! JLS eh! Mabagets ganyan talaga. Ah, Jailene's. Yung S-ners, alam ko yan. Snurs. Siyempre, sobrang malamal kung mga ano ko yan. Mga forever fan ko yan. Ito o, from Marie Joy. Bye, bebe! Out na ako! Bye! Nalisa talaga ito sobra-sobra. I love you. Ayan. Nagdi-dinner na yan, sigurado. Nasasamid siya ngayon. From TV's. Please read my message. Hi, Charlene. You're a nice actress kahit nung bata ka pa. Nakita ko na talaga yung true talents mo. Kilig na rin ako sa love you. Keep it up. Thank you. Ay, akala ko si Chrissy. Kala mo naman, manager. Nakilig true talents. Thank you. Thank you, Miss ha? Oh, puro pabate na may bayad to. Thank you, Teris. Ito makabahaba. Oh, from Oh My Sherry, Bebe Shar, I just want to congratulate you in advance. Gagraduate ka na this year. MFB. Proud ako sa'yo bilang fan mo. You're such an inspiration to every generation. Ay, talagang nag-aralan. Wish for more projects pa na darating sa'yo. Good luck and God bless sa college life. I love you, Char. I'm Sherry from Cebu. Ay, Cebu! Thank you. I love you too, Sherry from Cebu. Hello. Thank you po. Oh. Sa mala MMK na message. Oh, thank you po. Ano ba? Ano pa ba? Ano pa ba, te? Nanukot ka ba nung gagraduate? Ha? Nung gagraduate na si Denden and Ella? Ay! Paan? Nisha Rain De Jesus. Ay, sila po kasi yung player sa ano, sa Ateneo. Ah, si Denden si at si Ella? Opo. Oh my God! Magaling kasi sila. Sobrang galing nila. Nakakalungkot. Ito, Baby Shar, oh. From Eliza Salazar. Baby Shar, pa-video greet birthday ko na po sa Monday. Oh, yan. Video mo na ngayon. Eliza Salazar. Happy advance, happy birthday, Eliza Salazar. Ingat ka palagi at sana masaya ka sa birthday mo sa Monday. And sana marami pang masayang birthday ang dumating sa'yo. God bless and study hard. Take care. Bye-bye. Oh, ayan na. Capture mo sana. Capture mo yun. Ito from ano, si Kiel Pistin. Hi, Char. Anong favorite mong kanta ni Taylor Swift? Blank Space. Mga Swifties. Tsaka Style. Halos lahat. Tsaka All Too Well. Lahat na Everything Has Changed. Lahat na sinabi. Kasi, oh.
Then, graduate. From J-Ad, pag-greet naman ng Charleners ng belated happy anniversary. Happy anniversary. Belated happy anniversary, Charleners. Oh. Thank you sa ano. Oh, yun naman, guys. Tapos na ba? Nagkita tayo ng 12 midnight po. Oo, sa sobrang dami ng comments, baka buti tayo ng 12 midnight dito. Pero at least thank you, thank you. Napagbigyan natin yung mga ibang chatters natin na ano talaga sa atin ng live dito sa Kapamilya Chat. So, syempre, ano muna tayo? Konting hinga muna tayo. Sa pagbabalik naman, hindi aalis si Sherwin hanggat hindi siya nagbibigay ng sample for us. So, yes, mamaya yan sa pagbabalik ng Kapamilya Chat. Welcome back ulit sa Kapamilya Chat. Siyempre, this time bago siya umalis at magpaalam sa atin, hindi niya iiwanan niya tayo ng mga kanyang mga sample. Operation niya po kasi. Narinig kasi ako. Nagbabakal na siya. Nagbabakal ako. So, please welcome Charlene San Pedro. So it could be so nice growing old with you.
sure dito na dito na ano. Ay, first time ko po talaga mag-gitara sa live na live, di ba? Sikreto po kasi talaga ito eh. Ngayon alam niyo ng lahat. Ngayon alam niyo na guys, ito naman. Ito, from Nash. Galing kumanta. Si Nash ba? Best Nash? Idol. Paano? Si Nash ba ito? Choke niya lang. Nash ba talaga ito? Hindi yan. Oo, nag-take you si Kukai, Shar, pabati, pwede pa. Okay. Ay, sige, pag may pabati. Oo. Ang galing mo talaga. Ayan, yung mga comment. So, ibaba mo yung mga bago dito. Ibaba mo lang. Galing. May nag-request kanina eh. Anong kanta? From Mika Arcega, Little Things daw, bebe. Ano mo ba yun? Ay, Little Things. Sige, pass mo ito kasi. Yung Sarah Dizon naman, style. Ano mo? Ay, hindi ko alam yung style eh. Abangan niyo yung video niya. O yung, ano, abangan niyo yung video niya talaga. Yung full performance niya. VG. VG. Ito, from Natalie Talented, Inspiration. Yes. Yung comment from Rachel, darling, stay with me. Ay, God. Ako ba yun? Ito, from It's Mirnabelle. Hi, pretty girl with a good voice. Ikaw na, galing mo talaga. Hindi lang sa drama, sa sayo, kundi pati sa kanta. Yes. From Jana, ganda ng boses. Okay. Ano po? Little Things lang din. Siya ko style daw. Yeah. Little Things ulit. Little Things? Oh, ayan siya. Oo. Or kahit yung ano mo lang, be. Chinchillas na lang. Your hand hits in mine like it's me, just me. Imbitahan natin sila sa mga ano, upcoming projects, tsaka sa mga, yun, yung mga mall shows. So. Ayan! Sana po, lagi po kayong manood ng Love You Every Sunday po yan after ASAP. At syempre, gusto ko rin po mag-thank you sa inyong lahat na nakichat, nanood, at naghintay. Maraming salamat po. Sabi po niya, sobrang daming nagchat-chat, kaya hindi, sorry po kung hindi namin nabasa lahat, pero sobrang na-appreciate ko po talaga lahat. Maraming salamat po. And syempre, abangan niyo rin po yung Nathaniel. Abangan niyo po yung Nathaniel ngayong 2015 na po yan. Thank you po. At saka syempre, hindi lang naman to ang ano, marami pa tayong first na pababalik mo dito. First naman. Session yan. Abangan niyo yung susunod ko, maghahanda pa ako ng mas maraming kanta. Para sa inyo guys. Yeah. So, sana naibigan niyo lahat ng ating aming pinalabas dito sa Kapamilya Chat. So, thank you so much ulit mga kapamilya. Thank you. Bye-bye po. God bless.